welcome back to my channel, and for today's video is gagawa lang tayo ng slime collection part 2. So hindi lahat na guys, hindi lahat ng slime ko is kasali dito, ganun. So ito lang muna slime collection ko. Ayan. Tapos ito, ibabalik lang ulit natin yung cheese whiz. Tapos ito, hindi lang muna yung mga nasa ziplock, hindi lang muna. Diba kasi sila ang mga lalagyanan. So, guys, pasensya na sa boses ko kung namamaos man ako kasi nga masakit yung paa ko, then nadugo siya. Papunta ako dito sa taas, nagdudugo talaga siya. Once na naihi din ako, nagdudugo talaga siya, kaya hindi ko kaya maglakad ngayon. Nakakalakad naman ako, hindi yung maayos kasi once na naihi ako, yung dugo ng paa ko is mas malakas yung agos. Yung pagtulo ng dugo, tapos super dami ng dugo niya. So, yun, back na nga tayo. Huwag na natin pag-usapan yun. Then, hindi ko naman siya pwedeng i-flash sa screen kasi sensitive yung mga iba na nanonood, diba? So, yun. Balik na lang tayo. At least nakakapag-vlog pa naman ako, pero lalaban natin to. And, yun. Ayan. Ayan. Then, yan, kukunin na natin yung iba. Ayan. So, itong mga slime to, from Sharika Nicole, yung container niya. Thank you so much. And subscribe na kayo guys sa channel ni Sharika Nicole. So, wait lang, thumbnail lang. First, guys, ito yung slime na ginawa ko. Ito yung slime na midnight slime, ganon. Ito siya, super thick na niya. Hindi ako nakapag-backcam kasi nga yung paa ko. Yung left ba to? Ito yung paa ko. Hindi ko siya papakita. Okay. Basta yun. Yan. Okay na ito. Hindi siya medyo sticky siya, pero hindi naman yung gaano ka-sticky. Pareho lang sila dito, guys. Mag-isa lang sila. Yan. Tingnan natin ito. Diba? Ganda na ito guys, super thick niya. Yun lang. Yung gamitin nyo lang is pulbo. Yun, para mas maging thick. Kung wala naman kayong pulbo, pwede cornstarch. Yun. So, yun na nga. Next slime na tayo. Next slime guys, is ito naman yung plain slime. Onti na lang siya kasi binabawasan ko siya minsan. Pero okay pa naman. Diba, liit niya lang. Di pa ako nakakatry yung mga patty slimes. But, yun. Nakakita naman na ako at nakahawak na din ako. Yung binibili ko sa sarili ko, ganun. Tapos, yung paglalaroan ko, ganun. Wala pa ako nun. So, yun. Ito na nga siya. Then, yun. Next slime. And guys, ito yung Ubi Crunch. Wait, melt siya. So, i-activate natin siya. So, wala nga tayong pang-activate. Lalagay ko na lang muna siya dito, guys. Maggagawa muna ako ng activator. Lagyan natin siya dyan. Yan. Ganyan ginagawa ko pag tubig lang yung laman nito. Tapos, hindi pa ako nakagawa ng activator. Yan gawin nyo. Tapos, kunin ko lang yung borax ko. May dami-dami pa naman ito. Nakikita nyo. Diba? Yan. Add lang tayo ng kaunti. Yan. Then, balik natin siya. Ayan, then mix ko lang to. Okay na siya guys, so mag-add na ako. Ayan, damihan nga lang natin. Then mix na natin. Ito siya. Diba? So guys, sali na kayo sa group chat ko. Nag-video call na din na kami doon. Diba? Kagabi nag-video call kami. Diba? Wala, nag-video call lang kami. Tapos sa isang group chat ni Basta yun. Nandun si Angeline. Nadami kami doon. Tapos si Chanel. Iba, si Reo ba yun? Tapos si CL. Add lang tayo guys. Add natin siya.
Yun na nga. Ayan na siya. Baka siya ma-overactivate. Sakit talaga ng paa ko. Grabe. Naiyak pa ako minsan. Hindi naman naiyak. Ito na nga siya. Na-overactivate nga talaga siya. So, yun na nga guys. Huwag na tayo dito sa slime na to. Next slime na tayo. Natin guys is ito yung Barbie slime. Yan na siya. Super thick niya. Ayan. Diba? Ang glossy na din. Ano din. Yan nga oh. Diba? Tapos yan. Ito na nga siya. So, yun. Next slime, guys, is ito yung ewan ko. Nakalimutan ko na yung name niya. But ito siya. May waffle chunks. Waffle chunks siya. Yan. Yan na siya. Diba? Yan siya. Ganda niya. So, next slime na tayo, guys. Para madami na guys, ito na tayo sa malalaking slime. Itong slime naman is ito yung orange, orange crunchy slime ba yun? Ito siya. Look. Kahapon ko tong vlog. Ang ganda ng texture niya. Look. Diba? Wala lang, pang-thumbnail lang. Then, yun na nga. Next slime. Next slime natin, guys, is ito yung crunchy slime din. Ito siya. Super crunchy niya. Super floppy niya, guys. Kasi nga, yon. Ay, hindi ko pala ito nilagyan. More on glue siya. Super thickening siya. Thick siya. Diba? Diba ang ganda niya? So, yun, next yung choco slime. Nagmo-moist siya. Ang ganda niya. Medyo jiggly lang siya. Yan. Medyo jiggly lang siya. Ano nga? Yan. So, yun guys, subscribe na pala kayo kay CL Bartista ba yun? Basta CL, yan. Shoutout sa'yo kung napapanood mo to. Yan. Then, shoutout kay Samantha Kate Barrios. And, eto na nga. Subscribe na din kayo doon sa admin. Ito na siya. Ito namang slime is bubblegum slime. Ito siya. Ito ginamitan ko din to ng DIY shaving foam. Kaya mabango siya. Ang bango nila, guys. Yan. So, yun guys. Next, ito yung strawberry, ang sticky na niya. So, hindi ko na siya gagalawin. Ito na lang. Yung cheese slime na lang yung galawin natin. Yan. Ito siya. Yan. Maganda ko to, guys. Ito yung maganda kong ginawa kong slime. Yun nga. Ang dami ko ng orange na slime. Medyo sticky lang to. Hindi ko na siya lalaroin. And yun guys, thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para ma-update ka whenever I upload a new video. Subscribe na pala kayo guys sa second channel ko. Ililink ko na sa baba or sa description box. And sa mga latest uploads ko, ililink ko na din sa baba. Promise ko na yun. And yun guys, thanks for watching this video. Keep safe everyone. And keep praying. Bye!